Hello mga guys, papalit tayo ng easy filter ng Isuzu D-Max. Ito po yung Isuzu D-Max kasi nagko-complain yung ating customer. Sabi niya hindi daw malamig. Malamig naman mga guys, kaso lang medyo mahina yung buga ng kanyang AC blower. Opo, ngayon papalitan natin ng AC filter mga guys. Opo. Yung kanyang easy filter mga guys, nandito sa may kanyang ah, dito sa passenger side. Tapos dito may tatlo siyang tornilyo dito. Phillips screw mga guys. Yan. Yan, tanggalin ko muna mga guys. Tatlo yan. Yan, tanggal na mga guys. Ito yan. Tatlo. Dito. Tapos dito, saka dito. Ngayon, hihilain nyo lang yan mga guys. Yan. Yan. Tapos makikita nyo na yung kanyang dito. Yan. Ito. May cover siya mga guys. Yan. Ito po. Yan. Cover nya. Tapos yun yung kanyang AC filter ito. Papalitan natin yan mga guys. Yan. Kasi dumi na mga guys Malikabok. Opo. Yan. Sobrang dumi na. Yan Malikabok mga guys. Papalitan natin. Opo. Ito yung kanyang bago mga guys Yan. Tanggalin ko muna yung kanyang plastic. Yan mga guys. Tapos sa pagsalpak nito mga guys, ganito, nakaganyan siya. Ito yung nasa ibabaw. Opo. Pasok natin doon. Yan na siya mga guys. Nakasalpak na, i-cover na lang natin mga guys. Opo. Yun, ibabalik na lang natin itong kanyang cover. Opo, ayos na. Tapos ito, ibabalik din natin ganyan. Tapos tutornilyoan na lang natin yan mga guys. Opo. Yan. Tornilyoan ko muna. Yan po mga guys, isaksak na natin yung mga tornilyo nya. Yan, okay na siya mga guys. Ganun lang po magpalit ng AC filter ng Isuzu D-Max, bagong Isuzu. Opo. Yan. Maraming salamat po.